Welcome back to our session for today under this core subject dense networks and critical thinking in the 21st century culture. So, as a continuation, part of our discussion is that the role of democracy in the emergence of trends and fads in our society. Now, part of it is uh, a discussion on the definition of the state. Okay? So, the state has its four elements, and we cannot define a state as a state if it lacks with one element. So, what are these elements? We have the following: one is population, territory, sovereignty, and government. We cannot consider a country as a state if one of these were being omitted. Kung walang government, hindi natin siya pwedeng i-consider as a state. So therefore, each has a vital role. The population, which is us, the people, the territory, yung nasasakupan, the sovereignty, which is the supreme authority to control, no? And then the government. Okay? So, again, a state cannot be considered as a state or cannot exist without these four elements. Now, what is the difference of a state and a nation? This is a common mistake for most of the students. They are uh, oftenly confused on the difference of these terminologies. When we talk about a state, it is more on a political concept. Okay? It is more on a political concept being used for referring to a certain a state. Okay? So that's the state. And then the nation, it is more on ethnic, more on culture, more on the values and belief of a certain country. So it is for ethnic use, while the state is for political concept. Okay? So that's the mere distinction of these two. Now, I have a question here. Thus, Philippine country can be considered as a state. Come to think of it, to those listeners or to those viewers, can we consider Philippines as a state? The answer is yes. Why? The Philippine or our country has its four elements. We have the people, the population, we have the sovereignty, we have the government, and we have the territory. Now, the common issue today is the sovereignty. So, dati hindi tayo mag-consider as a state because nawala tayo ng control or nawalan tayo ng soberanya sa ating bansa. Kailan ito nawala? Nung tayo ay sinakop ng mga dayuhan. And isa sa mga nakakatakot na pangyayari ngayon na baka maulit ang kasaysayan ay yung mga nagaganap sa paligid natin na baka masakop ulit tayo ng mga dayuhang nakapaligid sa atin. Now, another question. Can a state exist without the government and vice versa? First question, is it a yes or no? The answer is no. Okay? So the state cannot exist without the government. Now, the second question there is, can a government exist without the state? The answer is yes. Okay? Let's have an analogy or let's compare this question to a piece of cake or a cake. Okay? Ang state, meron siyang apat na elements, right? And one of it is the government. Kung babalikan niyo yung sinabi ko kanina, hindi natin siya masasabing state kung kulang ang elements. So therefore, the answer there is no. Kung wala ang government, then a country is not a state, no? Now, the second one, government can exist without the state. Why? Kumpara natin sa isang cake. Ang isang cake, marami siyang ingredients. Meron siyang flour, meron siyang sugar, and so on and so forth. Eh, paano kung walang sugar, walang flour? Can we able to create a cake? Definitely hindi. Kasi, sama yun sa ingredients niya. But,
Can a flour can still be a flour even without the other ingredients? Yes. Same with this question. So, since a government ay parte lang ng elements ng state, therefore, a state can stand alone without the government, but the government can stand even without the state. Okay? I hope you get my point. Now, let's proceed to another topic, to another chapter, which is about the technology. Now, what are the dimensions of technology that are enabling and not inhibiting? So we have the two following subtopics: the traditional and contemporary technologies and emerging technologies. So if we will define technology, or if everyone is familiar on what technology is, when we will define this one, it's somehow assemblage of skills, procedures, performances that are combined to create an a product or goods, no, a service, using factual methods or even a scientific method. The invention of technology makes our society better, a better place to live, easier and convenient. Okay? So let's talk about first the traditional and contemporary technologies. So under this subtopic, we have the four aspects. Okay? Let's start with household. Okay? So ano ba ang pagkakaiba ng mga traditional at ang contemporary technologies in terms of household? The technology obviously makes our housing and lifestyle more automated with the creation of a lot of home technology, such as the invention of refrigerator, the stove, vacuum cleaner, the washing machine, and these devices really provide convenience to every household. Now let's take a comparison ng noon at ngayon. When we talk about sa ating sa bahay, ano bang gamit ng teknolohiya. Kung babalikan natin ang noon. Noon, no, wala pa namang washing machine, no? Ang mga pamilya or sa household natin, karaniwan ay talagang kusot. O, iba pa nga niyan, may ginagamit pa silang palo-palo na tinatawag. O kung iba naman na naninirahan sa probinsya, ay maglalabas sa may malapit na batis or sa ilog, no? So, kung walang kuryente, dati, no? So, yun ang ano natin, manual. Pero ngayon, nung nagkaroon na in our contemporary society today, in our contemporary world today, because of the invention of a lot of this technologies that I have mentioned a while ago, mas napadali, mas madali ang trabaho sa bahay when doing our household chores. Like for example, sa paglalaba, meron ng dryer, meron ng washing machine, and sa paglilinis, meron tayong vacuum cleaner, no? And at the same time, sa pagluluto rin, no? Kung dati, ang ginagamit natin ay hindi uling pa, gumagamit pa tayo noon ng mano-mano para mapasindi natin ang ating mga kalan. Ngayon, we have microwave, meron tayong stove, meron tayong oven, no? And even electronic ng yung mga electronic natin na kalan na hindi kailangan ng gasol, no? Na hindi kailangan ng ng gas. Okay? So it's advanced, no, today. Okay? What about in education? When we talk about uh, the use of technology in our education nowadays, you can really see the difference. If naabutan nyo ang sistema ng edukasyon noon, ay malaki talaga ang diferensya. It has a huge impact on this matter because if yesterday people are using or students are using books that can supplement on their learning, nowadays
We can learn through computer. We can learn on just one click away. Google, Yahoo, the Bing, or whatever online websites na pwede tayo makapag-search ng mga topics natin. So the online learning has been made possible dahil sa situation natin today because of the pandemic, because of the virus na nagkalat ngayon. But before, kung noon ito mangyayari, siguro matinding trial and error ang mangyayari kapag naganap ang pandemic nung mga panahon na hindi pa gano'n ka-advanced ang ating teknolohiya. Okay? So it made our study convenient. So it can simply allow the learners to decide to stay at home while learning. So this is, it is apparent in our situation. Dati kailangan mo pa pumunta ng library to search for a certain reference or maghanap ng isang content para sa inyong assignment, masagutan ng assignment. But today, only few students na lang ang makikita mo sa library. No? So that's the impact of technology in terms of education. What about the publishing? Okay? So before, from writing the symbols sa ating, yung mga dati wala pa namang papel, 'di ba? Some traditional Filipinos or some traditional people ay nagsusulat sa dahon, nagsusulat sa mga walls, no? But with the advancement of our technology, nagkaroon ng paglikha ng libro, na-improve niya ang production ng mga references natin, and even paglalagay or pag-upload ng mga manuscripts online. Okay? So, before, as a family natin, we can observe that our father or yung iba nating mga kamag-anak, nanay, tatay, or ate, kuya, nagbabasa pa sila sa dyaryo pag umaga yan, di ba? May kasamang kape. So today, you can easily read news on social media, sa website ng Manila Bulletin, ng Philippine Daily Inquirer, at iba't iba pang mga references na reliable. Okay? So, ah meron na rin tayong tinatawag ngayon na e-book. It allows the readers to give an immediate access sa mga libro, and even mga website na nagpo-provide ng mga PDF copy ng mga na pwedeng ma-download na libro, no? So on on the internet, you can really search a lot of uh, platforms, or mga website na pwede nyong mapag-downloadan ng mga libro, no? So that's the publishing. What about in medicine? So when we talk about the medicine in traditional ways, people really believes or rely on the herbal medicine. Yung mga traditional, and in the Filipino culture, sa ating kultura, noon, bago ka tumakbo sa doktor, ang unang tatawagin ng pamilya nyo or ng nanay at tatay nyo ay albularyo. Okay? I know for sure you will relate on this, pero kung di nyo na naabutan, that's okay. But just to share with you my experience before, I have experienced being treated by yung sa tinatawag nga nila na manggagamot or isang albularyo. So, back when I was a kid, I usually tell stories sa mga nangyari sa buong hapon ko sa school sa aking tatay. So, pag nagluluto siya, kwento ko ng kwento. Habang nagkukuwento ako, ay pinapansin ko kapag pinagdidikit ko yung binti ko is parang masakit, para siyang tinutusok. So sabi kwento ko sa kanya dati, "Papa, yung binti ko parang masakit kapag pinagdidikit." So hindi ko masyadong pinansin yon hanggang sa lumalim na yung gabi around mga 10 PM. So dahil meron kaming malapit na kapitbahay na manggagamot, so tinatawag na dito sa bahay. And uso pa dati talaga yung gano'n, papa-albularyo and then yung papatawas. Pagkatawa sa akin, naalala ko no'n, merong pagpatak ng kandila, babasahin niyo ng manggagamot. So, anong naging diagnosis sa akin no'n, mula sa isang manggagamot nga na tinatawag nila, 'no? Meron daw akong natapakan na nuno. Ayun ang kanyang pagkakabasa
sa pinatak na kandila doon sa tubig. So gano'n kasi dati eh, yung pagti-treat na or paggagamot sa mga may gano'ng kakaibang karamdaman. So, hindi kami naman ay naniwala kasi nga may natapakan daw ako na nuno. Dahil elementary pa ako noon. So, takbo-takbo ako niyan sa school namin. And then there is a portion there sa school namin, banda sa may CR, na natatakot kami kasi ito ay usap-usapan na aming mga kaklase na meron daw dun bungo, 'no? Meron daw doong mga elemento na nakakatakot. Kaya iiwasan namin 'yun, eh, pero dahil naglalaro kami during that time, ay takbo-takbo dito, tago-taguan. So, meron daw akong natapakan. May nagambala daw ako. So, ang daming binigay. So, nagbigay siya ng isang tubig na merong papel sa loob na kung saan ay kailangan siyang inumin. At yung tubig na yun ay meron siyang papel na may sulat na ah, ah, dasal. Gano'n. So, gano'n na nga dati ano at ang ano pa nun rule, bawal akong hakbangan. No, ang daming mga rule no'n and even yung ano pa, yung panyo na pula ay kailangan nakatali lang 'yon sa aking kamay kasi kapag hindi daw ay gagambalain daw ulit ako nung engkanto. So, it's funny kung babalikan yung mga gano'ng klase ng mga kwento dati at dati ang mga tsismisang patungkol diyan is, meron pang mga kinatatakutan pa noon ng ano, eh, ang mga aswang, ang mga mambabarang, kaya uso dati ang albularyo. But today 'no, ang kinatatakutan natin ngayon is mga mga totoong taong buhay na may masamang intensyon, mga oportunista, mga korap. Yan, dito tayo dapat matakot ngayon ano. So magkaiba na. So going back to the topic of medicine. Today, we have a lot of advanced technology being used on medicating and treating people with yung mga may sakit. Okay? So let me show you some examples of technology na ginagamit today. Okay? So presented on your screen are the diagnostic equipments. So we have today the portable ultrasound whereas it can distinguish whether ano ba ang halimbawa lalo na sa mga buntis nalalaman kung ano ba ang anak ng isang nagdadalang tao kung ito ba ay babae or lalaki. No dati sa pagkakaalam ko ay wala pa namang ultrasound at malalaman lang daw na um, babae at lalaki ang dinadala mong baby kapag ako baga meron ka lang kakapain eh, no? So, you can comment down no kung anong tawag sa ganung klaseng proseso noon. So, so ganun ang sinasabi dito sa ating portable ultrasound no, nung noon. But today, dahil nga meron tayong portable ultrasound, it can diagnose easily whether your baby is a boy or a girl. Now, we also have the MRI or what we know as magnetic resonance imaging. So, this is a combination or it merges the computer, the computer technology and the magnetic field and at the same time the radio waves para mag-end siya ng isang result of a two-dimensional image na katawan ng pasyente. Okay? So, uh, it could be a certain part of the body of the patient or the whole part of the whole body of the patient. So, this procedure is safe. Iba kasi natatakot magpa-diagnose gamit ang ganitong klase ng technology dahil akala ng iba ang radio waves ay masama sa katawan. But radio waves are considered risk-free. No? So, another, the medical treatment. Ito naman ang isa sa mga equipment na ginagamit naman sa mata. The LASIK equipment. Ano ba ang LASIK equipment? So, this is a procedure na nagbibigay ng 3D map ng ating cornea's surface. No? And then, after that, itatransmit iyon, yung information na nag-gather ng machine into a digital treatment. And then, it will directly be sent to the
V's X, S4, or dun sa tinatawag natin na laser system. So, ganun siya. Medyo ano nga lang to, komplikado, no? Yung mga doctors natin na, no, na expert sa ganitong klase, ito ay, ganitong klase ng treatment, yan, ito ang ginagamit nila. Alright? Now, another example. Ayan. In our contemporary society today, we have this life support equipment. So, mapalad kayo kung hindi nyo alam kung ano ang tawag. So, ah, karaniwan alam yan nung mga merong yung mga nagdadialysis. Okay? So, sabi ko nga sa inyo, mapalad kayo kung hindi nyo alam to, no? Kasi ang karaniwan na familiar dyan ay yung mga taong nagdadialysis. Ano nga ba itong dialysis machine na ito? So, this is, ano, kung ikukumpara mo siya sa isang artificial kidney na may kakayanang mag-filter ng dugo ng pasyente para maalis yung mga waste products. Ah, ito yung parang katulad ng kanyang purpose. Para siyang artificial machine or an alternative para kasi nga ginagamit siya ng mga taong may kidney failure, may problema sa kidney. So, kasi kapag nagka-problema ang kidney natin or damage, dysfunctional, ay kailangan talaga nila na magpa-dialysis. So, ito ang ginagamit ng mga taong need ng dialysis. Okay? Now, we have also another example, the otoscope. So, this is diagnostic equipment para naman sa ating auditory, our sense of auditory. So it views the auditory canal using a higher magnification than the standard otoscope. So ano siya, para sa ano siya sa tenga. Okay? So these are just the advanced technologies being used today. And with that, syempre kapag sinabi natin na with the use of technology, asahan natin mahal. Ano? Mahal talaga kapag kailangan ng mga equipment. Okay? So, what are the utilization of technology? So, when we talk about utilization, ano ba yung gamit? Ano ba ang naging purpose? Ano ba ang naging effect, no, ng paggamit ng teknolohiya? So, as you can see on your screen, we have the following. And if if you will if you'll try to analyze these bullets, is para siyang disadvantage, no? So, ano nga ba? Ano-ano nga ba ang patungkol or ano nga ba ang ibig sabihin ng itong mga nakapresent sa inyong screen? Number one, it pollutes the environment from industrial waste. So definitely, the effect of technology is pollution, whether water pollution, air pollution, or even soil pollution. So, yeah, technology, it provides comforts, it provides a lot of benefits in our daily lives, but it also endangered our environment. So, sa mga, lalo na sa mga factories, so, yung mga waste ng mga factories, ng mga manufacturing industries natin, mga manufacturing plant natin, they even, kumbaga, they resulted to pollute the air, water, and soil. So, because of this, nagkakaroon ng mga environmental concerns. Itong mga hazards na to were being raised. Kaya nagkakaroon ng mga policies, regulations na kailangang sundin ng mga kumpanya na lalo na sa pagpo-produce ng mga products. Kaso nga lang, hindi nagkakaroon ng proper waste management kaya nagkakaroon ng violation at penalties doon sa mga lumalabag sa nasabing mga batas, no? So, in turn, ano, ang effect naman nito is sa kabuhayan ng tao. So, kung ang soil ay polluted or contaminated with oil, nagkaroon ng oil spill sa mga, ay, hindi siya pwedeng taniman
ng halaman na pwede nating makain, 'di ba? So water naman, syempre isa sa mga pangunahin nating pangangailangan kapag ito ay nagkaroon ng contamination or na-pollute ang ating katubigan ay malaki ang epekto sa ating kalusugan. Gayon din ang hangin, no? So what about the second bullet? It promotes endless wars. In terms of this one, uh, there are a lot of countries na powerful pagdating sa technology sa pag-create ng mga powerful nuclear weapon. Okay? So, pagdating sa teknolohiya, ang una nyo may isip dyan, no doubt is Japan. Right? So, the creation of weapons could create a mass destruction and possible pa na mag-result sa unending battles between or among nations. So pansinin niyo, right, no, sa Middle East or even other countries na nakakatakot ang mga nangyayaring kaguluhan doon because uh, uh, yung mga ginagamit ng mga sandata or mga ginagamit ng mga weapons ng iba't ibang bansa ay nakakatakot kasi marami talagang mamamatay. Though, yung pag-create naman kasi talaga ng mga weapons or the nuclear warfare ay nagsisilbi para proteksyonan yung ating bansa. But somehow, it spurs aggression sa mga bansa na under or nahahawakan siya ng or sinusubukang sakupin ng mga first world countries, no? At isa din sa halimbawa nito ay in terms of the scientific or yung mga biological warfare. So dahil nga meron tayong mga ng technology, there's a possibility na magkaroon ng create ng mga biological poison, ng mga biological warfare or germ warfare na tinatawag, katulad ng mga virus, bacteria, ng ng fungi para mamatay ang mga tao. So, ngayon, pag-isipan natin, no, try to reflect on what is happening right now. Is COVID-19 a product of biological warfare? Is this virus was being invented by a person or just a supernatural effect, no, na talagang hindi siya gawa ng tao? No, try to reflect on it, no? So, kasi iba could create infectious disease and uh, yung epekto nito sa mga tao at sa mga pharmaceutical companies could introduce a serum or a vaccine para doon sa nasabing infectious disease. So, magkakaroon ng ah yung mga powerful countries would have an opportunity to engage and communicate with those lucrative businesses who can provide the vaccine, no? So try to reflect on what is happening right now. Now, uh number 3, no? The third bullet, replace the jobs of people. Yes, we cannot deny the fact that somehow technology today replaces the manpower. Why? So, sabi nga nila, bakit pa tayo mag-hire ng tao kung meron naman na tayong mga makina na gagawa or magpo-produce ng ating mga produkto at ang ating serbisyo? Yeah, its advantage is it could save time and money, but yet it would uh it could create a lesser workforce or hindi siya makakapag-provide or makakapag-generate ng maraming hanap buhay para sa mga tao. But, like for example, factories employ machines para ma-meet nila yung quota, yung demand ng kanilang market. But they still need people. Yun nga lang, mas lesser kasi they have the machine naman. But nowadays, yeah, it's happening that it replaces the jobs of people. Unang sinasabi nga nila dyan, tipid para sa pasweldo. No? Now, the last bullet, it leads to dependence. Obviously, people now rely mostly on
the use of technology, because today we can easily access technology. The information are just one click away on your internet, on your tablets, on your phone. And many individuals are now addicted to social media, the video games, no? Spending too much time on our gadgets, on our laptops. And isa sa mga nakakapag-distract sa atin is yung mga wireless technology. So, kaya nagkakaroon tayo ng social isolation, nagkakaroon ng loneliness, at nagkakaroon ng dependence sa ating mga devices. I hope that none of you ay naging dependent sa teknolohiya, that you can still do manual activities without using the gadgets or without using the technology. Alright? So, that's the utilization of technology. Now, just stay tuned, and other discussion will be posted on the continuation of this discussion. Thank you, and God bless.